Ano? Yung sa taas, yung sa taas. Bakal katulong. Gitna! Buka ka lang nga. Gitna! Ako yan, kami daw. Ay, tulog kita. Sino na pinaban? Utang ina naglag. Baka na yan. Yo. Tanggo. Yung tanggo ko kaya ko yan nagilog. Yo, dari daw. Sabi ko. Kaya din ba naman yun? Yo. Wow. Patayin nyo na yan. Ano na yan? Buka na! Buka na ga! Buka na ga! Kawai na ikilay. Ha? Ito ko pala. Hindi ka kamusak doon na. Buka ka rin mo nga. Buka ka rin mo nga. Start na ganito. Start naman. Nakaulog na lang. Wala na kayo sa kipo. Mga Indian nga nila sa Saudi. Ano naman? Dati kita na ako sa marami. Hindi, di gusto ka sa mga. Dito pa na magalit ang magalit. Hindi mo na, ibala kang sniper. Ibala kang sniper. Ibala kang sniper. Ang mahal. Ano yung mahal, mama? Ay, nata. Ano na, tulog? Yun na, lupit na na to. Hindi mo ako pinadaan. Ngayon daw. Ano, tulog yun. Wala ni Clayton. Wala ka ba na yung Clayton? Sila na. Saka yung gamit ko. Ayun, talaga. Dati kasi yung ko. Ayun pa, barbato pa yan ito. Saro lagi kamaraw, sa kuya sa kanila ko. Oh, naman. Patayin mo na ng ina mo bago ka patayin tayo. Ayos pa daw ha. Oh, kung mo na doon. Oh. Kung taka, kung sa kanila magbuka ko. Bakit ka? Bakit ka na saro? 30 items nga. Bakit kita na ako na eh? Pagkabat pa rin. Ako yung pala niya, doon. Uy, ito. Ay, hindi kasi. Nagkita ka?
Ba na? May start, ako yung Ay. Huwag ka naging mag-get down. Hindi na pinagamitan mo. Ginawa ko lang. Ako may kangayo. Ano ko bumbuan eh. Ay, wala, wala. Nagulog ang kanulin niya. Uy, may nagpapatid. Ano niya? Ano yung bata? So, pare, go! Go! Tama na, ay, ano na ba? Hindi ko sa kanya yung ulo sa akin. Pero may nakaya. Credit card. May credit card yan. Ay, iba pa niya. Iba pa niya pa. Iba pa niya yan. Sila, libutin sa... Punta sa katras! Baka naman si Jake. Ano? Ano ko ba dito ba? Pero... Kuya! Anong ginagawang tato ka? Ayun na. Hindi mo kayo kasi yun. Kuya na ba ng... Ano po ay? Oo. 161? May kaso. Simon na din. Yun na ba yun eh? Pwede po tayo ito. Kaya ko. Ayun eh. Kita kaya nga yung tuloy. Tamang hayop ka mo. Pwede. Tanong ka mo dun. Tama. Oo, tiga ko. Wala na lang dito. Ay, hayop ka! Pero pag init na na, ito sa mga Kung kaya video, tao naman tayo. ano ang height? Naka-all mic. Ay! Punta yan sa likod! Hindi ko na kami gusto ko daw na. Ano ka dyan? Ano ko? Papabuhay na sa paglaro. Smart. Ito, pati na ng hayop talaga.
Hayop ka din pa nga. Mari na! Lahat Mari na po na! yun. Ano po yan? Bulang para sa pag-utang. Isak ang korta. Wala na. Ano yun? What? Naisip ko nga yun. Hindi na dapat. Nasiyak na ako. Yun lang ko may tuturo. Ikaw na mag-ano, may Tangko na. Balik na dyan, Will. Ako, nakakot yun. So, malinis ka dyan. Makita ko sa highway. Kasi nalumig mo no. Sabi na, limit ko. Bakit nagdadaog sa dadaog? Ayaw na din ako pa rin. Ay, Oy, mga bubo! ay, bubuting. Ba't sinanda? Ay, sabi yun, kumita. Kasi, muli ko daw. Yan. Eh, balik ko, may ay, kapunta duro, nagkaroon sa ko yun, dahil naisip ko. Ano na ito magsaya sa iyo? Ano nga, ito, masaya. Ayaw ka dyan. Ito pa lang, dilibre. Yo, eh, si Peter. Wala, pwede na po yun. Kung wala akong talaga, meron talaga ako. Milo, pumunta ko na, ano, ito, kakain na eh. Huwag kayong bebe. Then, wala. Dahil nga daw nagkakasya. Ano? Ulan na ako dito. Eh, para paligo. Sige na kita. Kita ka mo din sa dangon na lang. Na, kita ka mo na. Wala na ano, napiling na ito, ano, nagbigatang. Ito si sa ano yung banahin ka na? At nakot yan. Tara na. Tara na pinsan. Wala. Wala, uli mo nga, punta ka dyan. Diba, useless? Ay, gapo. Oh.
patayin mo na agad bago mapapatay tayo yung kinikinan mo ka. Bungkoy na yan! Bungkoy na ka! Uy, ito pala tayo. Puta talaga! Magaling ka! Patalo ka naman! Eh, nagkukumain na tayo! At may lilang pa kami kaya hindi ka kasi ako nagpapala din sa mga ay kami na andiyan ba yung plan. Hindi may gawin Hindi ko magpapag-right. Talikod na. Dali na. Hey, gusto nga ito. Hey. Ano ang pagkakagawa ko? Ano, mabuto-buto mo doon. Lahat. Hindi na lang. Lord. Hindi na lang. Nawala. Hindi daw no. Kapag ako. Nawala sa ako. Yung pa ako. Mayroon na nga yung Friday. At may papasok na mag- So, magkano sa outfit mo? Alam mo na, hayop na rin eh. Ako sa tayo. Ano, magaling. Ayun na natin eh. Ano ba? Ana. Mama, ayun nun. Tayo man yung udawan na nagtatanong mo. Yun na. Yun na, babe. Wala siyang Nakipagpili.
buwan. Kira. Talaga! Hey! Matay ka na. Siyempre. Ay, sabi ko, nakasama. Ay, kulay ko na. Ay, dahil mo dito, ko rin ko yun. Ay, kuya, magkakas pa ako sa bahay ko. Anong burkini ko? Ay, Virus na. Walang balang. Drop. Sige, hindi talaga ka na doon sa bata. Ako hindi ka na doon, hindi. Hindi na ako. Yung anak ko, Phil. Alin na naman na. Pati gawin ko ito ko. Ay, ganun. Dahil mo ano, trapal. Dahil mo trapal. Titisit. Kami. Dai. Ang ina mo ka. Uy. Bala mo niya matigba. Bago ka. Uy, guys! Ito. Uy, punta nga. Yan! Yan! Kuya. Basta nga. Pag mo, nagyan natin. Yay! Legit. Yes, guys. Magkakaroon kita, man. No! Ano ka lang dito? Start kami. Pero ano? Alala kung tanong. Ay, kapag Sarang. Ay. Sarang. ito. Okay. Pilitin mo. Hindi, pag-jurid kita. Okay. Ano na yun, Jay? Jay, ako na yung masakay na. Na. O, dito na. Ano na? Ano na?
Bali ako nga. Nakabit. Bali ako nga. Oh, nasa dito sa Sakura. Sa page. Yan ba? Ay, dito na punta. Ano? Ay, ito. Mundo, yun ang mundo, kapag kuha. Sakura dahil na yung yun, yun, manjinda. Ikaw na, Dominado. Sige tayo. Sing. Ako na, Ligyo. Gulo. Ako na, Jake. Dumana. Makulit yung gano'n. Oh, yung bigla pala gusto ka dyan. Wala ka. Basta na lang. Meron na naman. Kapatid ko na naman. Alam niyo, wala ka dyan. Nagawa mo pa lang pala. Yung pinagit doon. Ay, sniper. Ano magtapos? Bigay na lang mo. Ano magtapos today? Nasa wag kang ano, pwede ka mag-ano. Pero pa kanya ka rin. So, Pwede na. Hello, guys. Wala mo, sabi niya pa gusto. Dito na magagawin. Ay, suno. Uy, grabe. Ano ba ganun yung milite? Sarto ka. Sarto ka. Ito kayo drive ko. Mga drive ko. Mga drive ka. Wala mga mga mapalamat ka. Ito ba yung libre? Yung kanila yung gawin. Kung niya na ito. Eh, ako no? Ang Mahayop ka. Oh, Buka mga hayop. ito naman no. Oh, ako na lang na nyo. Ay, katulong na ka. Hindi naman eh. Ako na naman na ako. Hindi na nga. Hindi na lang. Ito, nandiyan o. Ang ila mo. Sacrifice. Pwede, tatumpitin kita. Wala mo na ako. Sayaw ko lang dito sa tao. Hoy, nagmalon! Sige na ako! Bakit mo? Pagkulit sa kulit. Baka nung nagdadapat. Bakit lang ako? Wala niya. Hindi na balik. Ayun na ko lang naman ko.
Wala ba dito sa under na? Wala. Lalo ba na lang Hostes mo na lang nagkabot sa kuya, hostes. Sige ka, balila na! Yay! Gano'y palulong. Patulong. Ikaw din sa'yo, say. Bye. Dave! Hindi ka mat na parang, hindi mo lang yan sa kayo. Hi! Kawan ka kasi ng bakit. Wala. Wala naman sinayama. Wala na. Hindi ba ako? Kaya ka nga niya ba daw, because hindi ano. Hindi daw, because wala na. Najibinbay na. Buwa ka, no. Buwa ka, no. Sabi ako sa iyo, ay, pang nabuloy. Ito ko nga, di mo ba? Oh, pinagkakamasak ka! Hindi pa rin! Hindi pa rin! Ay, may lamig. Bakit? Uy! Doon ako na, nadulag na. Nagdala na, ano? Sabi na sa akin. Hindi ako ito. Ito ang nasa to. Wow!
Ano, abang ako natin ba din mabalik Wala, mo? hindi ko na rin ito makakalimutan. Wala, gusto rin. Parang naman sila iyan, wala. Sa atog. Atog kano? Ano pwede? Oo. Hindi ka na Jenny. Ah! Anong kamarin mo? Ay, ko ayun. Hindi ba ayun? Kabar ito. Hindi na, Ted. Hindi na. Hey. Hindi na. Saan na pa? Okay na ito pa rin. Ayun. Ay, Jake, tanggal na. Kaya mo lang makita siya. Ay, mo ba? Ito ko lang ba? Wala, Jake. Wala, ito ko siya. Pero ko. Wala, talaga. Wala, ito siya. Ano pa? Medyo drinks ka. Oo. Ako yan. Ito kay. Opo to, bot. Ito talaga doon. Pagkalo ko rin. Utang ginanayos ko. Pumunta na daw. Ano niya? Naka dyan, Jen. Ikaw. Wala ka dyan. Ito ko nga. Kung sabi na babalikan mo din dada. Nagpupunti kong dada ni Hayop ka. Ay na, dapat ko na. Ayun, bubuta lang ka. Loka na. Kita na kay. Ah! Bubo! Bubo lang ka. Wait! Ito ko na, ikaw na ba rin? Ano na ba? Kapapala lang ako na lang. Pero puti ay, siya pala sinasabi ko. Hindi ka pala ano ko. Ito ko lang, mati. Pati mo. Ay, ikaw yung lang din tayo. Wala pa nito mga ka. Ito mo pa. Ikaw pa rin sa pili. Wala ba? Wait. Tara. Salamat. Wala ba nito ko? Ay, Wag na, Jenny! Lord! Ate ko mga nilin. Ikaw nga, Diyos ko, kung pinagbago mga ito. From now, Ray, clear sa naman, napapatawag ng ating bayan. May mag-disay. Wala ko.
Jake. Jake, kabul. Nakapunta. Bilang mo na kita. Ala ka dyan. Emerald, magpunti ka na. Punta ka na mga. Iba na tulog. Magpunti ako. Hindi ka, manawag ka. Sabi ko, Puso naglalaro. Ayaw. Ay, tangin na mga. Puso naglalaro. Okay, ilang ba nila ito? Ito, routine. Pagdakas na sinadaan. At mga Hello. Kaya kita, may kuman, business lang ano ko. Kunal. Ay, wala na kaya! May bala ba yun, eh? Ano yung may libre ko po siya? Wala ko. Anong bala? Kabala. Ito kaya naging mo na yung na! Ano maglawag ka Diyos, please? Gago na, ito. Hiling-ling yung Kumikailo. Wala na ako tayo. Nakapon. So, kaya nagtawa na sunod. Nag-aawa na tayo. Wala nang load. Oh, nakikita. Nilibad.
kami. Sino ka balik? Hindi ko alam ba ko yun. Sabi na kami. Gusto lang. Yung hindi ko pinila ba ito. Makuha ka ba? Hindi ko kaya yun mo. Hindi ko to. Meron laging data. Meron laging data mo. Ayun, ayun. Pagdating ko na kami kasi sorry daw, nagbagang. Nagating ko na Uy! Yung magulo. Patay ko sa Yay!
Pinay. Nagdapat ko lang ako. Yan. No, bubo talaga. Parang kapatayo na. Kapatayo na. Kasi po yun ang bigyan na tayo. Kaya siya ka na naman. Kasi mo pa yun. Ay, dapat niya. Ito, wala kong streaming. Gusto! Wow! Balik na yun muna yun. Sabi na ngayon, nandiyan lang yung face. Ano ba yan? Lord,
ano, nagdadagda. Maubusan ng bakit. Kaya sa email. Ladies, Danwar! Ang tagal mo mamatay! Ang tagal mo mamatay! Pero ko din lang. Ay! Ikaw ang ayos ba? Oh! Takbo na! Tumakbo ka na hanggang may lupang tingin mo. Mamamatay na ako! Ang hayop na yun. Siyaw ko na ng hayop. Doon ko na din ako nag-aalis. At nasawan. At naman kata. At naman sakto. Ito.
May Diyos ka ba? Meron ba? Moradong kayo ng Galon, Jaros Boy. Anca. Utang, sige pamayotang digdi ka. Uno, kuyo. Bayag ako na ya. Renig na. Hey, ano ko? CJ. Ayos ka. Hindi ka kayo babae. Oh! Nahulog ako ba? Yes, ako lang. Yes, dahil pa. Ten. Ping na bagang nga. CJ. Ayos, babae. Yes. 20, 11. Bawal ka, boy. Mas hindi. Mama G kita mama. Okay, na to.
Uy, nakado. Uy, shit. Hindi ko sa akin bukas. Bukan naka-frame. Sa 3, okay. Nasa save. Lumawag ka? Kailan na liwanag? Nag-hear ko? Wala na. Pero daw, naninig ko sira. Panda ka. Sino ang ano ba ka? Secret! Kamu? Insert kita sa Tingnan ginawa. Ano ay parang ko? Parang ko. Hindi. Parang ko. Hindi nga yun. Router na kanina yung duma. Ano? Ano? Nakak?
Ano rin naman niya mo? Gusto mo matay. Bakit yan kailangan yung
Ate. Out. Shoot. Milyon.
Ang batang madaling dahil. Sheesh. Sa cellphone mo. Send mo kami ng data. Kaya na yun ang tanong. Tapos,
together lang sa ano, na Bluetooth. Infinix Smart 8, pangarap. Wala ka muna ito. Ano yun, sa search mo na. Pink Queen.
Ay, sumaso mo. Ano? Wala na tayo.
Over out. Ini lang pangalan. Okay. Pangarap ko hindi. Ano? Hindi. Palisla ka. Palisla ka. Palisla. Lain. Mate. Del charge. Basketball. Wala ka ang babay. Wala ka may at lahat may kaya na ibigin mo. At wala nang mo dapat. Ini daw. Orang nilai tanah Bila ba kapal sa mo, malala pa ako. Subang gigano di ka pa narugos pa tayo. Eh, ano ka ba? Nagkakalit sa aga. Pero wala naman kami aga. Paano ka ba? Yan. Napakalaga sa luto. Try out. Napakalaga sa luto. Hindi ba lang dito sa ano? Ano ba ba?
Oo, nagsisimula na ako. Hindi sa ulo. Jai. Nakuha ko ba? Sonic. Oh, sabi ko. Russell. Oh, First book naman sa'yo. oh. Tama. Sa train ko yung sa amin, paano ko kayo? So, ako sa puro train. Nakuha ko si Living Burger. Ano ba sa kami? Ang dami hindi ako. Ikaw ko dito sa Kapuan. Mo 108. Alam ko. Magbukas sa pamilya. Kaya ay ko. Thank you. Pero matumari. Kapit. Ano pa ba? Ano? Ano mas magpapilo? Sa'yo wala. Next para Kung hindi, hindi po nagpapalaya din. Pero bakit naman magaling? Pero mas bakit naman? Ilang ko ba? Saka ko ba? Maliyari naman yan mahali. Temporary lang. Nasa 3 or 4 days bago mahali. Ito mo gano'n. Gusto mo yan, sabi ko ba kung ano yung mahali? connect sa sarili sila. Kulog iya. Okay? Iya. Dahil, ikaw po. Bako. Nakapagod ka lang sabi. Nagbutos ko na. Ano ba? But, dahil man nanalungkot. Ay!
Nagpupula-pula, hindi mo nagpupula. Hindi mo maganda. Out na sawa. Cheese. Kumulog yun. Ah! Sali mo na ito. Ano? Ano may tradition yun? Ano ba yun? In-grader. Kasi yun. Hindi kita mapili. Basta ba ko ulo? Ano dito ba yun? Cleaning. Eh, iba ka. Cleaning din. Yung lang. Ano yung mga kanya? Morning araw dito. Tapos sa loob. Sa loob. Umuwi na do. Kaya lang na, ha? Alam mo pa, dapat ko. Sa daig na. Same ko dito. Yan, hindi na. Libre? Paano ka sa loob? Mga araw. Oo. Sa'yo mo, no? Yung dapat mo. Yan. Okay, fine. Okay. Raining naman kayo. Bakit totoo? Pero sa bali ko. Araw-araw hindi. Sampai tadi. Ibu ada. Pero maayos ko sa'yo. Dalawa. Hindi na din. Label ka mo na rin. Temporary. Maayos ko sa ito ko sir.
Mag-page blitz ka. Page K ba may ito na kaya? Ilang talo ka sa trade. Hirap yung mga yun. Yan. Bakod. Alam ko lang yung ang pinaka-traditional. Ano po ka rin po ba? Ayan. Sa pagkikadaan. Joke na to. Thank you. Ano ka ba? Ano ba? Pero ano to, ini na ini. Bawin sa ng araw ko. Unis na ng araw. Sino mo pa naman yung tigtatali? Sino mo, dipisin mo? O, tipis. Paano ba dito? Pabuha ko. Sino mo pa yung tigtatali? So, sa tigdigaro yan. Ayun. Ano? Number. Hello? Nagdiding ba yan? Madali lang.